Ustaz Ahmad Javier. Nabigla, pati ako mga kapatid, nabigla talaga, no? At bago lang tayo nagsimula sa pagsagot sa ilang video ni Ustaz Ahmad Javier, dahil may mga request kasi sa ating mga kapatid na sagutin ang ilang mga video, lalo na tungkol sa mga propeta na Islam, tungkol sa Gospel of Jesus, at tungkol sa idolatry, yung tinalakay niya sa Jesus Nazareno. Sinagot ko yun. Bago lang. At wala talaga akong balak na sagutin ang mga video niya, although nakita ko na yung mga video niya, matagal na vlog upang ipangaral ang pananampalatayang Islam. Oh. Pero batay sa request na sagutin, dahil ilan sa kanila ang nalito o mano sa mga tinatalakay ni Ustaz Javier, so sinimulan ko na tingnan ang kaniyang mga videos, pinanood ko, at lalo na yung mga kaibigan niya na nag-vlog din upang iparating ang pananampalataya. At doon ko na, bago lang, no, nakalipas lang linggo, doon ko na kita yung pagsagot niya tungkol sa may nanalangin na para sa kaniyang pagpanaw. Huwag tayo mapadala sa dami ng followers o sikat na isang tao. Sandali muna ha. Ito ang kay Ibrahim na reaksyon yun ni Ibrahim tungkol sa isang kapwang mangangaral na nanalangin para umano na kunin na si Ustaz Ahmad. Ito ang reaksyon ni Ustaz Ahmad Javier. Hindi ko po siya kakilala ng personal. Siya po ay may post patungkol sa akin na hanggang ngayon ay nasa social media account niya. Ya Allah, kunin mo na ang kanyang buhay. Sabihin niyo, Allahumma amin. Na hindi tayo dapat maging daan para mamuhi ang Muslim sa kapwa niya Muslim. Hindi po ito ang turo ng Islam, bagkus papunta ito sa pagiging extremist o radikal na kung sa akin ay may mangyayaring kasamaan sa mga susunod na araw, alam na po natin kung sino ang may motibo at yan po ay Huwag tayo mapadala sa dami ng followers o sikat na isang tao. Doon tayo makinig. At huwag natin sana i-hate yung tao. Alam mo, dito din ako napansin na sa totoo lang, kung mag-i-scholar ako, mag-aaral ako maging scholar, no, pasok ako ng Madina, alam mo, siguro gagawin ko, hindi ko i-apply yung Arabo na ugali. Kasi Pilipino tayo eh. Huwag natin i-apply yung mamnu haram na Arabo style. Syada, hindi tayo Arabo. Malambot ang puso ng mga Pinoy. Sensitive tayo. O diba? Mag-usap kayo ng personal na masinsinan. Huwag yung payabangan, brother, alam mo na, mali yan bugok o ano. Syada. May mga tao din kasi nakapag-aral lang, mataas na ang ulo. Lumalaki ang ulo. Okay, mga kapatid, aking pinarinig din, ipinakita yung video ni kapatid na Ibrahim Kaisi, dahil nang napakinggan ko ang kanyang video, wala itong pagkakaiba sa ilang mga defensor natin. Meron din ganyan at may pakiusap siya na di po ba pwede na hindi niyo idaan sa social media? Di ba pwede? Pag-usapan na lang. Kaya yun din ang panawagan ko sa mga kapatid natin na mga defensor upang hindi tayo magbigay ng mga division. Kaya ito ang ating tatalakayin, mga kapatid. Samahan ninyo ako sa pananampalataya at katwiran.
Kumusta sa lahat nating mga kapatid na nagsubaybay sa ating live streaming? Ito yung lingkod, Brad Windel Talibong, at dahil Lunes ngayon, meron tayong parapol. Ang ating parapol ngayon sa ating may mga nagtatanong, paano ba sasali? Ito lang, no? Ang gawin ninyo, mag-comment kayo, isa lang, kasali na kayo. Huwag niyong ulit-ulitin, no? I am Catholic. Huwag kayong mag-alala. Napaka-busy na ni Mrs. na nagsulat ngayon sa sino mang mga nagsulat na I am Catholic. Tatlo nito na Catechism of the Catholic Church at tatlo din nitong aklat ni Father Sikia. Magamit ninyo ito sa loob ng pamilya at sa sarili ninyo. Ipapadala namin sa sino mang mabunot, tatlo nito. Tatlo din dito. Yun ang parapol natin mamaya, mga kapatid. So, isa lang. No? Isa lang, I am Catholic. So, available din ang ating t-shirt at yung mug. So, pwede kayong mag-message sa gustong mag-order dito na sa Pilipinas. Kumusta sa lahat nating mga kapatid na nagsubaybay sa ating live streaming? Mga kapatid, naming Kristiyano at Muslim, hindi po natin layunin na saktan ang damdamin ng bawat isa na hindi natin kapananampalataya. Pero bago lang sinagot ko yung ilang mga video ni Ustadz Ahmad Javier at sa punto por punto, batay din sa mga nag-request, no, na sagutin natin. Pero kahit kailan, wala po tayong atake personal para sa kanila. Kahit magkaiba man tayo ng pananampalataya, dapat marunong din tayo na gumalang, marunong din tayo magrespeto. Nang naipost ko sa aking Facebook account ang pakikiramay, taos na pakikiramay kay Ustadz Ahmad Javier, merong ilan nating mga kapatid na Kristiyano na nagko-comment na personal against kay Ustad. Huwag naman. No? Matuto naman sana tayo, igalang kahit yung ating kapatid na patay na. No? Ang ilan na para ng Diyos na sila ay naghusga kay Ustads. Huwag naman, kapatid. No? Matuto tayong rumispito at igalang ang ating mga kapatid. Kahit pa sila ay nasa ibayo nating pananampalataya. Nagulat ako habang may hinahanda ako sa computer, sabi ni Sarah na umano na namatay si Ustadz Ahmad Javier. Hindi ko agad yan pinaniniwalaan, baka fake news. Oh. Kaya, nang ipinakita niya sa akin na message talaga galing kay Bro Khalid Sanchez, binasa ko. Nabasa ko, ito ang nakasulat sa kay Brad Khalid Sanchez. Sa mga nagtatanong kung anong ikinamatay ni Ustadz Ahmad Javier, ito po ang reply ng kapatid niya. O may kapatid siya si Isa Javier. Ito po ang reply sa kapatid niya. Nagbike po at inatake. Hindi po ata COVID. Yon ang pahayag. Nang nabasa ko itong pahayag ni Bro Khalid Sanchez,
una, medyo naniniwala na ako mga kapatid. Bakit? Dahil parang totoo na yata ito, no? Si kapatid na Khalid Sanchez mismo ang nag-post. At nagkakilala kami 7 years na nakalipas. Ito pong picture namin. Siya po ang negotiate para sa topic at para sa debate namin ni Ustadz Ahmad Barcelon. No? Ito sa Station DXDD ito mga kapatid, kasama ang mga kapatid na Balik Islam. No? Hindi pa kami nagkasundo nito kung ano talaga ang topic na tinatalakay. Pre-debate conference pa ito sa pagpili ng topic mga kapatid. No? Kaya sa pamamagitan ni Khalid Sanchez, naganap talaga yung debate namin ni Ustadz Ahmad Barcelon. No? Ito sa public market na ganap at meron na tayong video tungkol dito mga kapatid. No? 7 years na nakalipas. Kaya doon ko nagsimula na parang totoo yata ito. Nagulat ako. Imposible. Dahil napanood ko kasi yung video niya, yung kahuli video ni Ustadz Ahmad Javier tungkol yon sa paghukom mga kapatid. Kaya agad kong nag-search talaga ako sa Facebook, ang dami ko na nakita. Isa lang ito na nag-confirm na pumanaw talaga si Ustadz Ahmad Javier, mga kapatid. Kaya, nang pumanaw si Ustadz Ahmad Javier, habang nanood kasi ako sa kaniyang video mga kapatid, no? Isa sa aking nakita, yung pagpunta niya mismo sa libingan. Ito po ang pagpunta niya sa libingan. Ito ang himlayan ng kapayapaan dito sa Norsagaray, Bulacan. At nandito tayo para bumisita sa mga nakalibing dito. Magbanggit ng ating dua, salam, ala bazuruha ka innaha tudakirul maut. Sabi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hindi may marapat niyong bisitahin ang libingan sapagkat pinapaalala nito ang kamatayan. At dito ko nakita mga kapatid sa kanyang video, yung sinabi niya, pwede po bang magpa-reserve? Dito ko nakita. Pero yung mga tagapaglinis, may mga Dito, pangangailangan sila. Kaya ito ang solusyon. Ang panawagan niya sa nasuportahan. Inshallah kung kayo ay Dumami. Tapos tayam. sa atin, sa pananampalatayang Islam, sa mga kalalakihan, hinihikayat tayo na nakakabisita sa libingan upang paalalahanan ng ating sarili na one day, tayo naman yung bibisitahin dito. Para hindi tayo masyadong naka-attach sa dunya na akala natin hindi na tayo aalis sa mundo. Pero ang totoo, darating ang araw na tayo naman ang ilalagay dito. Bro, pwede ba magpa-reserve dito? Seryosong tanong. Seryosong tanong? Oo. Nasa sayo yun. Bayaran mo lang. Nasa magkano yun? Kung magkano ibabayad mo dyan. Pero wala tayong nalalabag sa mga patakaran? Pag ako tatanungin mo, basta tayo lang dalawa. Wala problema. Inshallah. Paano kung wala na ako? Yun na nga. Nauna ako. Yun ang isa sa mga nakita ko na video mga kapatid. At di lang yan, dahil sa request kasi na sagutin yung ilang mga video niya, pinanood ko ang video ni Ustadz Ahmad. Kaya kahit hindi kami nagkita, hindi kami nagkakilala personal, parang
nakilala ko siya sa pamamagitan ng panunood ko sa video dahil lang sa request din ng ating mga kapatid na pwede po ba na sagutin yung mga topic na itinatalakay ni Ustaz Ahmad Javier. At doon ko na kita ang video niya tungkol sa pagsagot sa kapwa niya mga ngaral na ipinagdasal o mano na kunin na ang buhay niya. Ito po. Hindi ko po siya kakilala ng personal. Siya po ay may post patungkol sa akin na hanggang ngayon ay nasa social media account niya. Ya Allah, kunin mo na ang kanyang buhay. Sabihin niyo, Allahumma amin. Na hindi tayo dapat maging daan para mamuhi ang Muslim sa kapwa niya Muslim. Hindi po ito ang turo ng Islam, bagkus papunta ito sa pagiging extremist o radikal. Kaya nang nakita ko ang video ito, nagtanong ako, ano bang dahilan? May tinatalakay ito. Kasi si Ustaz Ahmad Javier tungkol sa ninong, yun ang dahilan, no? Pwede bang magninong sa Kristiyano, mga kapatid, at merong ayaw dyan dahil mali umano. At kaya, umantong na may nanalangin sa social media na kapuang mga ngaral na kunin. Kaya, pumasok sa aking isipan na ba, kung totoo ito'y parang curse o sumpa. At sa Ministry of Liberation, delikado po yung sumpa, mga kapatid. No? So, pinanood ko ang video ito. Hindi ko po siya kakilala ng personal. Tiyag na ang mga Muslim ay pwedeng gampanan ang tungkulin ng ninong. Kung ang ibig sabihin ng ninong ay pagiging pangalawang magulang. Yon ay tinututulan. Yon ang naging issue nito. No, naging issue nito. At ibalik natin ang Hindi ko po siya kakilala ng personal. Sapin. Una, ang kanyang buhay. Allahu anhum ajma'in at tuunan in particular sa Facebook. At ito ang kanya kakilala ng personal at nakasalamuha ko ng sa tingin ko isang beses lamang sa isang Islamic Symposium. Siya po ay may post patungkol sa akin na hanggang ngayon ay nasa social media account niya, in particular sa Facebook. At ito ang kanyang pahayag, aking babasahin. Pumapalakpak ang mga kamay at paa ni Ninong Ahmad Javier kasi siya ang laman ng timeline ng mga kamusliman ngayon. Pagiging trending at tuunan ng pansin. Sa SM yan ang priority ni Ninong. At hindi kung ano ang landas na tinahak ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam subhana at ng kanyang mga sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Ang tanging masasabi ko lang, ang panalangin ngayong Ramadan ay mustajab, dinidinig ni Allah. Kaya sabay-sabay nating ipanalangin sa ating mga sujud, O Allah, kung ang mga fatwa ni Ninong Ahmad Javier ay maggagabay sa matuwid na landas sa ngalan ng Quran at Sunnah sa pamamaraan ng mga sahaba at Ahlul Bait, Ya Allah, pahabain mo ang kanyang buhay. Subalit, kung ang kanyang mga fatwa na inaalpasan ay lihis na sa kapahayagang iyong ipinahayag sa Quran at Sunnah, Ya Allah, kunin mo na ang kanyang buhay. Nang sa ganon, ay mamahinga na siya sa pag-iipon ng pananagutang magpapadilim sa kanyang buhay sa araw ng paghuhukom. At nang sa ganon, hindi tuluyan mapariwara ang mga blind followers niya sa social media. Sabihin niyo, Allahumma amin. Sinabi niya ito dahil po siya ay tutol na tutol sa aking pagtuturo. In particular, sa dalawang usapin. Una, ako ay nagpapahintulot sa mga Muslim
na magmano sa matatanda bilang pagrespeto sa kanila. Ayaw niya yon, tinututulan niya. Pangalawa, hindi siya sang-ayon sa aking pahayag na ang mga Muslim ay pwedeng gampanan ang tungkulin ng ninong kung ang ibig sabihin ng ninong ay pagiging pangalawang magulang. Yon ay tinututulan niya. Dahil sa pagtutol niya dito sa dalawang ito ay sinulat niya o pinost niya ito laban sa akin. Hindi ko siya pagsasabihan ng masama, gagantihan ng pagmumura, hindi. Ito ay pinapaalala ko na hindi tayo dapat maging daan para mamuhi ang Muslim sa kapwa niya Muslim sa pamamagitan ng ganitong pahayag. Hindi po ito ang turo ng Islam, bagkus papunta ito sa pagiging extremist o radikal at hindi natin nais ang ganun. Ang video na ito ay hindi ko ginagawa upang siya ay gantihan ng masasakit na salita o di kaya pagmumura, subalit itinuturing ko ang video na ito bilang ulat ng pagbabanta sa aking buhay. Sinasabi ko sa lahat na kung sa akin ay may mangyayaring kasamaan sa mga susunod na araw, alam na po natin kung sino ang may motibo at yan po ay si Omar N. Bobis. Sapagkat ito ay nasa batas na kung sino man ang magbitiw ng mga ganitong salita ay sapat itong dahilan upang siya ay kasuhan o aksyonan ng karampatang aksyon. Para sa At nakita ko rin yung sagot ni dahil may nag-request kasi walang balak din siya na sagutin ito si kapatid na Ibrahim Kaisi, no? Tungkol dito at kaya na napag-isipan ko na mas buting iparinig ito dahil meron ding mga depensor na Katoliko ngunit pag may di magugustuhan sa mga kasamang depensor, agad talagang ilagay sa social media. At may payo nito si kapatid na Ibrahim Kaisar. Ito po. Huwag tayo mapadala sa dami ng followers o sikat ng isang tao. Doon tayo makinig. At huwag natin sana i-hate yung tao. Alam mo, dito din ako napansin na sa totoo lang kung mag-i-scholar ako, mag-aaral ako maging scholar, no, pasok ako ng Madina, alam mo, siguro gagawin ko, hindi ko i-apply yung Arabo na ugali. Kasi Pilipino tayo eh. Huwag natin i-apply yung mamnu haram na Arabo style. Syada, hindi tayo Arabo. Malambot ang puso ng mga Pinoy. Sensitive tayo. O, diba? Mag-usap kayo ng personal na masinsinan. Huwag yung payabangan. Brother, alam mo na, mali. Ito na reaksyon ni kapatid na Ibrahim, mga kapatid, na pag-isipan ko, maganda ito iparinig. Lalo na din sa ating mga kapatid na defensor na pag mayroong mga isyu, agad gagawa ng video ang iba at tatalakayin ang iba, pangalanan pa at sa comment, no? Dahil narinig ko kasi sa kanya na kung ganitong pag-uugali o mano na agad siwalat sa ang di nagustuhan, paano umano yayakap sa pagiging Islam o magbalik Islam? Ay balik ko din sa ating mga kapatid na Kristiyano, lalo na sa mga defensor, no? Kung sakali na yun, mag-away-away o magresulta din ng division, paano ba natin mahikayat ang hindi mga Katoliko? At paano tayo matanggap sa ating mga kaparian kung tayo mismo hindi nagkasundo? Okay, muli natin iparinig. Yan bugok o ano, syada. May mga tao din kasi nakapag-aral lang, mataas na ang ulo, lumalaki ang ulo. Pero, yun ang peligro, no? Kahit nating mga CFD, kaya nga, kailangan talaga ang permission, hindi lang sa ating ipalaki yung nasa utak natin, dapat ipalaki din
mga kapatid, yung puso natin. No? Hindi lang yung utak, dapat pati puso natin. No? Ang pagsagawa natin ng evangelization sa pamamagitan sa social media, una, dapat nating irespeto ang ating mga kapatid na hindi natin pananampalataya. No? Dahil kaya ako nakikiusap mga kapatid sa ating mga kapatid na Kristiyano na huwag naman irespeto natin ang ating mga kapatid. No? Natandaan nyo ba? Yung itong channel ko, bago lang, tinira sa EDD. Kaya nga, may restriction tayo, tinira tayo, bago lang. Ilang bisis ito tinira? 3 bisis ito tinira upang mawala ang channel natin, mga kapatid. Pero nang pumanaw si Brad Ele, tayo din ay nakikiramay sa kanila. No? Hindi po personalan ito. No? Kung di ka maniniwala sa pananampalatayang Katoliko, free ka. Pero kung sa pamamagitan ng ating pagsagot sa mga tanong at mga isyu, dito ay naliwanagan ka at gusto mong yayakap ng simbahang Katoliko tulad sa ginawa ng ating mga kapatid, yun ay sa grasya ng Diyos. No? Kaya sa lahat nating mga kapatid na dipensor, tulad sa pahayag mismo ni kapatid na Ibrahim Kaisi sa kanyang mga kapwa mga ngaral, ako din nananawagan. No? Dapat tigilan natin yung agad-agad kahit sa mga kapatid natin na mga depensor, tayo'y nagdidebate. Magdulot ito ng confusion at division, mga kapatid. Tandaan natin, hindi po ang sarili natin ang ating ipinakita sa evangelization, kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Pag ang sarili na natin, ang gusto natin maipakita sa evangelization, problema na yan, ha? Okay. Tuloy natin ang ating kapatid. Ito ang kaniyang pahayag. Harap-harapan mo na ipatigas, huwag mo na ilagay sa social media. Kasi itong social media, toxic na eh. Natotoxic na yung mga tao. Alam mo, paano magbabalik Islam yung mga tao nakikita? Ano ba talaga totoo? Sira na nga religion ko eh. Gusto ko na nga mag-Muslim, tapos nakikita ko yung mga scholar ng mga Muslims is nag-aaway ng ganyan. Hindi na. So, walang pagkakaiba sa ilan din natin mga kapatid na defensor. Wala akong binabanggit dito, pero sana'y ito ay magiging daan din, no? Sa pagbabago, no? Na nangaral tayo hindi para ito sa ating sarili, para sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya huwag sana tayong magiging daan sa confusion, magiging daan sa division, at magiging daan sa away-away, mga kapatid. At in fairness naman ni kapatid na Omar Bubis, pakinggan muna natin ang kaniyang pahayag kung bakit umano niya na sulat ang naturang panalangin. Ito po. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mga kapatid, Assalamualaikum. Gusto ko lang pong linawin yung issue. Actually, ayoko nang gumawa ng video kasi parang hindi na humaba. Pero may mga tumawag at sinabi nila na kailangan paliwanag mo na yung dua na yun is hindi kamatayan ng ating kapatid na si Ahmad Javier ang iyong nais. So dahil doon is maglalabas tayo ngayon ng video. Mga kapatid, nung aking pinost, no, na o Allah, kung sakaling
si Ustad Ahmad Javier ay nasa mabuti o tamang landas at katotohanan sa pagbibigay ng mga fitna na patwa na ito, pinanalangin ko doon na pahabain ang kanyang buhay. Pero kung sakali na yung kanyang ginagawang mga fatwa ay fitna at magliligaw sa maraming mga taong sumusubaybay sa kanya sa kanyang page sa account sa Facebook. So ya Allah, huwag mo na paramihin ang kanyang panagutan sa araw ng pag-uukom, kunin mo na siya. Mga kapatid, ang totoo, hindi ko kailanman hinangad na bawian ng buhay ang ating kapatid. At kailanman hindi ko hinangad na magkaroon ng masamang mangyari sa kanyang buhay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, maniwala kayo sa hindi. Sa aking pagsusujud, sa aking panalangin, kasama ko si Ustad Ahmad Javier na pinapanalangin na ya Allah buksan mo ang kanyang puso at sa kanyang mga pagkakamali ay patawarin mo siya. At hindi ko pinanalangin ng aktual si Ustad Ahmad Javier na kunin siya ng Allah. So ano bang nagtulak sa akin na i-post ang ganong panalangin? Mga kapatid, si Ustad Ahmad Javier ay hindi lang ngayon nagbigay ng mga fitna at patwa na nagbibigay ng kalituhan sa mga followers niya sa social media na nagdudulot ng pagkaligaw. Matagal na niya itong ginagawa noong paman, ng usaping music, na ginagamit niya ang background para sa pagpopromote ng kanyang mga video, which is napakaraming dalil na ang music ay boses ni Satanas. At the same time, ito ay merong panggagaya sa mga kuffar na ginagamit nila ang music bilang pagsamba sa ating Panginoong Diyos, na kung saan hindi ito ginawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga kapatid, actually, ayoko sana makialam sa napakarami niya mga fitna na fatwa. Ang totoo, alam niyo yan, itong mga nakaraan, sa mga fitna na fatwa niya, pinagtanggol ko siya. At naging makatarungan tayo sa salita. Binanggit na marami siyang nagawa. Oo, marami siyang nagawa. May mga nag-Muslim at napatubayan dahil sa kanya. Oo, totoo yun. So, naging makatarungan tayo. Pero, sa totoo lang, hindi ko alam kung gaano katigas ang puso ni Ustad Ahmad Javier, kung paano niya naaatim na napakaraming nagpapayos sa kanya na ang kanyang fatwa ay mali. Pero, pinagpapatuloy niya ang kanyang sariling opinion. Mga kapatid, ang nagdulot sa akin na mag-post o nagtulak sa akin na mag-post ng ganun ay nung mabasa ko yung mga comments ng kanyang mga followers. Halimbawa ito, nung pinost niya yung about sa nakakalitong fatwa niya, about sa ninong, ano ang sabi dito ng kanyang mga followers? Basahin natin. Salamat Ustad from Dexter Longkayas. Sabi niya, salam Ustad kasi mayroong nagsabi sa akin gawin akong ninong at next month na yun. Kaya masaya ako kasi narinig ko ang payo mo. So, isipin mo ha. Sabi dito, Masya Allah, nasagot din ang tanong ko tungkol sa pagninong kasi may kumukuha sa akin. Pag ang sagot ko po ay okay lang, huwag lang isulat ang name ko. So, sa huli, pinapasalamatan niya pa ikaw, Ustad, dahil sa iyong nakakalitong fitna na fatwa. Ayos po, Ustad, nalaman ko hindi pala ako lumabag sa aking relihiyon sapagkat ako po ay kinukuhang ninong. Pero pinaliwanag ko bilang isang Muslim na ako po ay bawal pumasok sa simbahan. So ibang comment, malditan to pa. Okay, so yun ang nagiging issue mga kapatid, no? At hanggang umabot sa issue na sinagot ni Ustads na nakilala ko si Ustads Ahmad Javier sa panonood ng mga video niya batay sa request na sagutin yung ilang mga video hanggang umabot dito. At nang nakita ko ito, ang pumasok agad sa aking isipan, nako, ang part ng panalangin ito ay may turing sa tinatawag na Ministry of Liberation, Office of Exorcism, may turing na course. Pero yun, narinig niyo man ang pahayag mismo ni Omar. At pinarinig ko sa inyo, pinakita ko sa inyo yung pahayag din ni kapatid na Ibrahim. Dahil batay sa kanyang pahayag, hindi lang yun para sa mga Muslim, para sa akin, tatamaan din kahit sa ating mga kapatid. Kaya
tandaan natin, mga kapatid, na sa ating papangaran, yung sinasabi ni Saint Vincent de Paul, yung founder ng Congregation of Mission sa mga kaparian, if you want to conquer the devil with humility. Tandaan natin yan. Humility. At tandaan natin ito, mga kapatid. Alam nyo ba, yung pangalan before na-convert si San Pablo, naalala nyo ba ang pangalan ni San Pablo? Di po ba? Saulo. Alam nyo ba anong ibig sabihin ng Saulo? Ang Saulo po, mga kapatid, ang ibig sabihin sa pangalang Saulo is the greater one. At alam nyo ba, mga kapatid na depensor at mga kapatid na Katoliko, nang siya na-convert, ang kanyang pangalan na Saulo ay pinalitan ng Paul. Alam nyo ba anong ibig sabihin ng Pablo? Yung Saulo, the greater one. Yung Pablo, the little one. Yun ang pagkakaiba. No? Saulo, the greater one. Yung Pablo, the little one. Mayroong kaugnayan yan. Anong kaugnayan yan? If you want to become greater, kailangan magiging tayong the little one. This is the way. Ito po ang daan para sa kabanalan. At ang sabi ng Panginoon, if you want to follow me, take up your cross. So, kaya nga pala, yung Saulo, the greater one, pinalitan ng Pablo, the little one, dahil kung gusto ka na magiging greater, kailangan kang magiging little one. Ito ang daan para sa kabanalan. Okay? So simulan na natin ang rapol. Simulan na natin. Dahil hindi tayo maagang simula ngayon, nagmi-meeting pa kami ni Dr. Ditching. At mga kapatid, dahil na-restrict talaga itong channel na ito, limited lang, dahil natamaan tayo. So, naniyayahan ko rin kayo na mag-subscribe sa isang channel ko, yung Pananampalataya at Katwiran. Yung Pananampalataya at Katwiran. At sa channel ni Dr. Ditching, ni Father Darwin, sa ating mga kapatid nila ni Caborno, ang dami niyong matutunan. Kay Brad Paul, Brad Jando, na channel sa channel nila ni Brad Caloy, para sa evangelization. At ako po'y nakiusap sa ating mga kapatid na Katoliko, huwag tayong mamersonal kahit sa ating mga kapatid na nasa iba yung pananampalataya. Kung natatandaan niyo yung sagutan namin ni Sinita, grabe ang personal ni Sinita, di po ba? Pero kung pakinggan natin ang video, galit siya ni Eliseo Soriano dahil grabe ang atake ni Eliseo Soriano. Pero kung sundin natin ang pamimersonal din ni Soriano at mga atake ni Soriano, wala na tayong pagkakaiba. Di ba? Kaya,
kung sinisikapan ng ilang mga ngaral na balik Islam na ipakita sa lahat na sila iba at makapanghikayat na yayakap sa Islam. Mga kapatid, dapat din ipakita natin na tayo'y iba rin at sa pamamagitan natin makita nila na dala natin ang ating Panginoong Hesukristo at hindi ang sarili natin. Ha? Come, follow me. I will make you fisherman of man. Fisherman of men. Kaya, di po ba, yung pangingisda, paano natin makuha kung sa Cebuano pa, yung pasol, ang paon, yung paon, ay yung, ano po ba yung paon sa Tagalog? Limited ang Tagalog ko. Yung sarili natin ang magiging paon, naku di iyan tatanggapin ng mga isda dahil pagtingin nila, boy, Japorm, Jawag, Purma, pain pala, So, ang O, ginawa lang ay, ang dali, no? Pain pala. Pain. Di pwede na ang ating sarili ang gawin nating pain. Salamat po. Salamat kapatid na Richard Balansak. No? Kay sa ating pangingisda, kung sarili natin ang magiging pain, nako, pagtingin, Japorms, Jawag Porma. Okay. Okay na, magsimula na tayo mga kapatid. Tatlo din nito. At ako po'y nakiusap sa inyo, no? Meron kami mga kaibigan dito na sa araw-araw na pagsimba, magkita kami sa katedral. Kita kami sa katedral. Nagulat na lang ako kanina, patay na sa COVID. Pagdasal po natin mga kapatid ang mga nalagas sa pandemic. Please pray for the eternal repose sa mga kaluluwa ng ating mga kapatid na nalaga sa pandemic. No? At isalin nyo rin na sa inyong panalangin ang kaluluwa ni Ustads Ahmad Javier, of course, kahit yung kaluluwa ni kapatid na Eliseo Soriano. No? Okay, simulan na tayo sa ating raffle. Unang raffle natin mga kapatid. Ito ang raffle natin. Congratulations pala sa mga CFD, OFM at sa ating tagapangasiwang pangkalahatan, si kapatid na Ryan Miheliano. Congratulations sa lahat na mga bumubuo na nagiging successful ang ating National Convention sa CFD. 44th CFD National Convention, online convention. Galing. At ang dami kong natutunan sa mga speakers natin. Di ko lang natapos ang Sunday. Ang buong araw talaga akong nakaabang sa laptop mga kapatid. At sa Sunday lang dahil may alas 4 may schedule kami sa Office of Exorcism. So congratulations sa aming tagapangasiwang pangkalahatan. Yung aming presidente sa pagpanguna ni Brad Ryan Miheliano at sa mga komite, lalo na nila ni Professor
Hector Damaso, sila si Brada sa lahat, no? Sa sa OFM, mga kapatid. Congratulations sa inyo. Sila si Brad Christian at sa lahat talaga. Congratulations. Sa lahat ng mga pumasok at nag-attend, congratulations. Di po nasayang ang ating panahon, mga kapatid. Daming natutunan talaga. Okay, simulan na tayo. Simula, napaka-busy ni Sarah. Siya po ang lista sa mga I am Catholic, mga kapatid. Unahin natin ngayon ang tatlong Catechism of the Catholic Church, no? Ito po, no? Tatlo nito. So, una, sino kaya ito? Una. Ang una ay si Joseph Bonifacio. Congratulations, Joseph Bonifacio. May ibigay si Sarah na number. Ito ba? No, tatlo nito Catholic Catechism. May ibigay siyang number. Sabihin mo na itong isang aso ko, sigbin ko. No? I-message niyo para sa address. May number na si Sarah. Diyan, ilagay nyo ang address sa padalhan. Number din. Okay? Ang ikalawa ay itong Catechism, aklat ni Father Sekia. Gamitin nyo ito sa bahay lang, sa mga miyembro ng pamilya. Okay. Ang ikalawa, sorry, magiging dalawa. Ulitin. Ang ikalawa, ito po. Si Rip Diptonis. Rip Diptonis. Congratulations. Rip Diptonis. Okay. Ikatlo. Itong Catechism of the Catholic Church. Ikatlo. Karen Kalisa. Congratulations. Karen Kalisa. Congratulations. Okay. Sa Catechism of the Catholic Church. Catechism of the Catholic Church pa rin. Catechism of the Catholic Church. So, Catechism of the Catholic Church. It's me, Buknoy. It's me, Buknoy. Congratulations. Catechism of the Catholic Church, It's me, Buknoy. Congratulations. Sa sunod, dalawa na lang nitong aklat ni Father Sekia. Dalawang aklat ni Father Sekia. Dalawa. Sino kaya? Okay. Dalawa. Julieto Villar. Julieto Villar, congratulations. Isa na lang. Isa na lang. Okay. Isa na lang. Jovi Villanueva. Congratulations. Parang mga bago ito, no? Si It's Me Buknoy lang. Ang matagal na nating mga supporter yan. So, congratulations sa mga nanalo ngayon. No? Ulitin ko. Sige. Sabi ng ating director, ulitin ko una, kay Father Sekia Jove Villanueva. Okay? Ikalawa,
sa CCC, Echmi Buknoy. 3, kay Father Sikia Julieto Bilar. 4, kay Father Sikia Rip Diptonis. At Catechism of the Catholic Church, Karen Kuliza. At Kaliza. At Catechism of the Catholic Church, Joseph Bonifacio. Sige. Isulat niyo na lang, i-text niyo si Mrs. sa address niyo para bukas ipapadala yon. Congratulations sa lahat. At ulitin ko, mga kapatid, huwag sana kayong matake ng personal, no? Kay Ustad Ahmad. Galang natin. Maraming salamat po, mga kapatid, sa inyong pagsubaybay. Itong inyong lingkod, Brother Wendell Talibong, in the Holy Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. O August Queen and Our Lady of Angels, who received from God the Father and mission of crushing the head of Satan, we humbly beg you to send us heavenly legions, with Saint Michael the Archangel as head, so that under your orders they may chase the demons, combat them everywhere, and refresh their boldness, and drive them back into the abyss. Who is like God, O good and tender Mother, you shall always be our love and our hope. O Divine Mother, send your holy angels to defend us, to drive away from us the cruel enemy. Holy angels and archangels, defend us and guard us. Amen. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Ito ang inyong lingkod, Brother Wendell. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt and light. I am Catholic, I am alive. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the